Ang ating pong banal na ebanghelyo ay parang isang flashback sa buhay ni Herodes. Sabagat merong nag-trigger na pangyayari, ang nakatrigger na pangyayari po ay ang mga himalang ginawa ng Panginoon. Nabalitaan na ni Herodes ang mga ginagawa ni Jesus na himala at pagpapagaling. At naalaala niya agad si Juan Bautista. At sabi niya, ang gumagawa noon ay si Juan Bautista. At bumalik sa kanyang alaala na pinapugutan niya ng ulo si Juan dahilan sa sulsol ni Herodias na asawa ng kanyang kapatid na si Felipe na laging sinasabihan ni Juan na hindi matuwid na pakisamahan ang asawa ng kanyang kapatid. Kaya nagkimkim ng galit itong si Herodias at dumating ang isang pagkakataon na mayroong party sa bahay, sumayaw ng pagkaganda-ganda sa tugtog ng butterfly si Salome. At pagkatapos ay naipangako ni Haring Herodes na kahit ang kanyang kalahati ng kamayamanan na ibibigay kung ito man ay hihilingin. Kaya binulungan ng dalaga ang kanyang inang si Herodias, ano ang hihilingin ko? At walang abog-abog ay sinabi ni Herodias ang ulo ni Juan Bautista. Namutla si Haring Herodes nang banggitin ang dalaga pero wala siyang magagawa sabagat narinig na ng marami niyang mga panauhin. Kaya pinapugutan niya si Juan Bautista kahit na labag sa kanyang kalooban. Ano po ang istoryang ito? This is the story of a whimsical desire of a little girl. A story of deep-seated anger of a mother. And it is the story of a very undecisive king. Kaya naman, makita po natin na binagabag ng konsensya itong si Haring Herodes. Pero kahit na siya ay binagabag ng kanyang konsensya, hindi nagbago ng loob si Herodes. At he was not renewed, he was not converted, at hindi siya nakinig sa tinig ng Diyos sa kanyang isip, sa kanyang konsensya. At ito po ipaalaala po sa ating lahat. Do we also listen to the voice of God in our conscience? Tayo po ba ay nakikinig sa tinig ng Diyos? Nating naririnig sa ating kalooban, sa ating konsensya. To do what is right, to do what is pleasing in the eyes of God. Ito rin po ay nagtuturo sa atin kung paano po magkakameron tayo ng healing of unpleasant memories and traumas. It is not to forget the traumas and the experience, but to look at the experience in different perspective. No longer in the negative sense, but in the positive sense. Meron tayong mga karanasan na hindi maganda. Totoong napakahirap kalimutan ito. At atin lamang po itong malilimutan kung babaguhin po natin ang ating pananaw sa pangyayari. Hindi na negatibo, kundi isa ng positibong karanasan. Pangatlong aral ng banal na ebanghelyo ay be careful with your words. Be careful with what you promise. Sabagat sabi nga ni Sharon Cuneta, promises are made to be broken. Kaya wag na lang po tayong mangako. Gawin na po natin. Walk the talk. Sabagat ang pangako ay laging napapako. At gayon din po, Saint John died for our faith. Not all of us are called to die for the faith, but all of us are called to live our faith. Isabuhay ang ating pananampalataya. Live our faith 24 hours a day. Walk the talk, ika nga, na ang ating pananampalataya ay hindi lang dapat sa salita, kung hindi
sa buhay na mga gawa. Nawa po ang halimbawa ni Juan Bautista na naging matapang sa kanyang pangangaral ng banal na ebanghelyo ay maging inspirasyon din sa atin na maging matapang na tanggapin natin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Our mission in life is not to die for our faith, but to live our faith 24 hours a day. Amen.